Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng sardinas na burger patty. So, di ba kakaiba yan? So, let's go! Ang unang ginawa is, dinrain ko muna yung sardinas, kahit anong brand. Naglagay ng itlog, magic sarap, asin, at syempre, lalagyan ko ng sibuyas. Pwede din kayo maglagay ng carrots or gulay. Kung ano meron kayo sa ref, pwede na yan. Next, yan, hinalo-halo ko muna. Naglagay ako ng paminta at saka harina. So, ayan yan po ang kanyang kinalabasan, di ba? And yan na. And then, ready to cook na tayo, guys. Naglagay nga ako ng mantika sa ating pan. Ayan. At isang kutsara ng ating mixture. At pinrest ko lang siya para maging manipis. At maging burger style ang kanyang sukat. So, ayan na nga, naging brown na siya. O, diba? Bilis. Napakadaling lutuin yan, guys. Kung meron kayong sardinas dyan, alam nyo na. So, ayan na, o. Diba? Bilis. Luto na, guys. Subukan nyo na ito para alam nyo yung lasa. Charan! Ang sarap! With matching ketchup. Bye, guys. Don't